O ganyan mga ka-farmers. So, idaan na lang natin sa patawa mga ka-farmers. Nahong natin ng mga farmers of sa kuan pag istoryahan pa kinalaan mo kuay madaw-daw. Mag-ugsak ang tao, gitawag na uwa na matila. Oy, tila. Uwa matila. Ugsak kuan pa, mato dyan sa pagkagingon nga patentiyo siya. Yoyte ba, yoyte? Yoyte. Mura na mga farmer sa buwan na matite. Idaan na naman ang mga problema mga ka-farmers. Idaan na namin sa patawa-tawa mga ka-farmers. Kasi pag dibdibin namin, mas lalo kami papayat na wala na kaming kakainin. Hindi kami makabili ng medyo mamahalin na mga isda. Hindi kami makabili. Hanapan ng isip natin kung anuhin pag buhay ang Nagkandarapan ng mga ka-farmers. magkahirapan naman eh. Kahirapan naman magsalita ng Tagalog. Kunti lang. Ilang na naman mga kaparmer. Ganyan buhay. O sa lahat niya mga ka-farmers na hindi rin nagka-problema, dinaan na lang sa patawa-tawa eh. Share naman kayo. Mag-farmers bro. Anitin ni ka daw. Buti na. Oh. Ang inat man na. Pasuin. Ang inat na. Kaso. Hiting-hiting na. Oh. Ako nag-breakdown na doon. Ako na nag-hitik-hitik ko ay. Thank lagi. Ano na diyan? Ako pang nauna ganun. Bugla iba. Kasi bantusa siguro. Hindi man. Nasa ako may nagilain. Nilay. Kaya mo rin kamuti. Kaya ano ba ito? So, iba. Kaya mo. Wah, dengan kay suko lang yapon no. Kaya uli ako po ako. Masok ba? Oh, lagi. Anda. Adi. Okay, makapagawas kay lodam na. Hindi ka nagado. Hindi jadi alay ko na. Iwan din ang tali ng lago ang ilang. Kita hello. Hindi na shifting na diba? Kaya wala mo na diyan. Kuha. So, ada kadang kuman di posan diyan. Kunarbon. Pangag na pagdito saging ato dito pahuot dito pagado ko. Ako alay ko na batang marino. Programa sa mga tao ka na ngayon yung pupuan. Pagminusan mo dyan to, agad ng lingkuan. Kamara ko na tayo yung gumajan, kibigay yan. Dito na po dito, pangagpupat, inat ang kasi sarapan. Lagi, naanak. Tidak ako gagawa ni Joali sa. Naanak kita yung part, bigay mo sa mauna dyan eh. Ano yung kinay na. Bangar balik ka tupakan. Ganun maagaw na may nung sila doon.